Kamusta kaibigan? May bago akong gustong ibahagi sa inyo. Ngayon ay ituturo ko sa inyo kung paano ba gawing HD ang mga blurred na pictures. Itong app na ito ay ginagamit ko sa aking mga art-related na projects. Game. Simulan na natin. Pumunta sa Play Store. E-search ang Remini Photo Enhancer. Pagkatapos i-download at i-open ang app, ito ang makikita. Para makapag-edit, first step, i-click ang Enhance. Kayo ay i-direct sa mga photos sa inyong gallery. I-click ang camera roll para mas madaling mahanap ang larawan na gusto mong i-edit. I-click ang picture. Pagkatapos ay i-click ang check button. Dito na magsisimula ang magic. Hayaan lang na i-edit ni Remini ang picture. At pagkatapos ng ilang segundo, may HD file ka na ng malabo mong picture. Mas malinaw. I-click na ang download icon para ma-save ang picture. Ngayon naman, since free version lang ito ng Remini, paano kapag naubos na ang 5 free na pag-edit mo? Madali lang, mag-sign out sa account na una mong pinag-login. Pagkatapos mag-sign in naman gamit ang bago mong email ad o account. Pwede ring manood ng ads para magkaroon ng mga free bonus na idadagdag sa number ng pwede kang mag-edit. Ayan, may 5 free na ulit tayo. Sana ay nakatulong ang video na ito sa'yo. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like, i-share ang video na ito, at mag-comment kung ano sa tingin nyo ang pwede pa nating pag-usapan.